Ginagawa ko na to dati, kaya lang ang ginagawa ko lang is egg. Hindi ko siya nilalagyan ng tissue. Tapos napanood ko sa YouTube, pwede palang lagyan ng tissue. So, para siyang peel-off mask. Hi guys! It's Amy and welcome to my channel! Charot! For today's video guys, gagawa na naman tayo ng another DIY. Ito yung tinatawag na egg face mask. Mura lang to guys kasi egg lang ang kailangan nyo at tissue. So meron ako ditong dalawang egg, but isa lang ang gagamitin ko for sure. Tapos, tissue. Yung ganitong tissue lang ang kailangan nyo guys ha, hindi yung kitchen na tissue or any kind of tissue yung matigas. Kailangan soft tissue siya. So, meron akong tissue dito. Gumupit na rin ako ng mga maliliit na sizes para dun sa mga parts na kailangan ko ng maliliit na tissue. Tapos, brush. Kailangan nyo rin ng brush. So, guys, kahit anong brush, pwede. Pwede rin yung pangkulay ng buhok, yung flat na brush. Huwag naman toothbrush. Masakit yun sa mukha. Eto lang, yung mga ganitong kind ng brush, yung mga malalambot. Okay, let's start. Wala akong headband, so ang gagamitin ko ngayon is mga hairpins para lang ipin yung hair ko para hindi siya pupunta sa mukha ko mamaya pag nag-start na tayo maglagay ng egg mask. So, ipin mo lang siya dyan. Parang baby girl lang. Ganyan. Ganyan na. Okay. So, magkakalang ng egg dito sa maliit na mangkok. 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 Guys, kailangan din pala natin ng spoon ha. Kasi paghihiwalayin natin yung dilaw ng itlog sa puti ng itlog. So, ayan, nakrack ko na siya. Ganyan. Tapos, scoop nyo lang yung egg yolk niya. Tama ba? Egg yolk. Huwag nyo siyang itatapon guys ha. Kasi bukod sa, ano na to, DIY egg mask, meron pa kayong sunny side up. Pwede nyo rin itong scramble egg. Pwede pa to. Hindi naman siya madumi. Ayan. So, napaghiwalay ko na siya. Ganito siya. Set aside mo lang yung pula ng itlog. Dilaw ng itlog na yon. At gamitin mo mamaya. Pwede mo siyang iprito, scramble egg, or kung ano mang gusto mong gawin. Okay. So, start na tayo. So, anong munang gagawin natin? Make sure guys na malinis na yung mukha nyo ha. Walang makeup or kahit ano sa mukha nyo. So, nagilamos na ako kanina para ready na siya. Tapos, ididip nyo lang yung brush nyo sa puti ng itlog. Tapos, mag-start na kayong maglagay sa mukha nyo. Ganyan. Malamig. Tapos, lalagyan nyo siya ng tissue. Peel off mask to guys ha. Oh, dito lang pala. Diba? Okay. Ganyan. Tapos, lagyan nyo rin yung ibabaw ng tissue. Ah, makapal siya. Fail. Tsure. Makapal siya masyado. Hehe. So, gupitin natin siya. 2-ply lang siguro ng tissue, okay na. So, again. Lagyan ulit natin siya. Medyo malamig yung egg ko, guys, kasi galing to sa freezer. Ay, sa ref pala. Tapos, lagay mo yung tissue. Paglagay mo ng tissue, lagyan mo ulit yung ibabaw niya. Ganyan. Lagyan mo ulit yung ibabaw ng tissue para dumikit siya sa mukha mo. Ganyan. Tsaka makahinga. Tapos, yung ilong. Yung ginupit natin na maliliit na tissue, dyan mo ilagay. Para sakto na agad siya sa ilong mo.
Tapos, lagyan mo ulit. So guys, bakit pa natin ito ginagawa? Ano ba ang benefit na makukuha natin sa egg? Alam niyo guys, maganda ang egg kasi nakaka-tighten siya ng face. Kumbaga parang nababanat yung face nyo para so instant botox na to. Tapos, nami-minimize niya yung pores. And bukod doon, wala kayong aalalahanin na pwede kayo magka-allergy or something kasi organic siya. Kinakain nga natin ng egg, di ba? So, the other side. Ganyan. Guys, update ko nga lang pala kayo sa kilay ko. Kung napanood niyo yung last na vlog ko, nag-DIY eyebrow tattoo ako. So, ginawa ko yon April 22 and today is April 25. And look at my kilay. Still okay. Meron pa naman siya. I'm not expecting naman na magtagal siya ng isang buwan kasi henna shampoo lang naman siya. So, hindi talaga siya magtatagal. Parang kami. Pero di ko kaya. Yan, ganyan lang. So guys, gagawin nyo lang siya sa buong mukha nyo. Okay? Gawin ko muna siya. Guys, hindi kasama yung kilay ha. Huwag nyo lalagyan yung kilay nyo. At baka mabunot lahat yan. May gunting naman kasi. Guys, pag feeling nyo na cover nyo na yung buong mukha nyo, okay na siya. Tantanan nyo. So, maghihintay lang tayo na matuyo siya. Kasi, ano siya para siyang titigas siya. Kasi nga, peel off mask siya. So, hihintayin lang natin na matuyo yung egg, tsaka yung tissue. Tapos, tatanggalin natin siya. Isa pa palang benefit nito guys is nakaka-brighten siya ng mukha. Ginagawa ko na to dati, kaya lang ang ginagawa ko lang is egg. Hindi ko siya nilalagyan ng tissue. Tapos napanood ko sa YouTube, pwede palang lagyan ng tissue. So para siyang peel off mask. Isa pang benefit nun pala is yung para kahit pa paano matanggal yung mga whiteheads or konting blackheads. So hintay-hintay lang tayo. Okay guys, after 5 minutes, tingnan nyo. Natutuyo na siya, but yung ibang parts is hindi pa. Siguro makapal yung nailagay ko doon. We want to make sure na tuyong-tuyo siya lahat bago natin siya tanggalin. Okay? Kasi tendency kapag hindi siya tuyong-tuyo guys, is magpupunit-punit lang yung tissue nyo. Hindi siya magiging parang peel-off mask. So relax lang kayo, kalma lang, matutuyo din yan. So guys, after 2,432 minutes, finally, tuyo na siya. Ayan, malalaman nyo naman natuyo na siya kasi maririnig mo, natuyo na siya, ganyan.
So, umpisa na natin siyang ipil. Umpisa natin dito sa baba. Dahan-dahan lang, guys. Oops. Oops. So, ihuli natin yung ilong. That's the best part. Whoa. See? So, yun guys. After nyo siyang tanggalin, ganito magiging itsura niya. May mga naiwan-iwan pa siyang mga tissue dyan. That's okay kasi maghihilamos naman tayo. So, pag naghilamos tayo, tubig na lang, it's okay. Warm water. Wag naman hot. Tsaka, wag nyo na rin siyang sabunin. Kita nyo, medyo nag-brighten yung skin ko. So, maghihilamos lang ako, tapos babalikan ko kayo. Okay, so pagkatapos mong maghilamos, punasan mo lang siya ng towel. And, okay na. See? Kita nyo ba? Para siya naging glowy. Tapos yung feeling mo, tight yung skin mo. Dahil sa egg na nilagay mo. Brighten yung face ko. Tingnan mo yung difference ng mukha ko sa leeg ko, di ba? So, maganda siya. Maganda na, mura pa. So, pwede nyo siguro itong gawin every other day or twice a week para talagang mag-brighten yung face nyo. Maging glass skin. Char. Maganda siya. So, lagi ko na itong gagawin. Like it. Kita nyo, kumikintab-kintab yung mga high parts ng mukha ko. And that's it for our video, guys. Maraming salamat. I hope na-enjoy nyo tong video na to. At kung na-enjoy nyo, please don't forget to like, share, and subscribe. Please comment down below kung nasubukan nyo na rin to. Marami pa po tayong gagawin. So please hit the notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago kong uploads. See you guys on my next video. Bye-bye!